Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Makulay na buhay mga kabele. So on the way tayo mga bebe, Pampanga. Yan, shoutout Atineng Isip Family, shoutout po. Okay, so nandito na tayo Santo Domingo, Pampanga mga bebe. Eh boss, pagkita mo boss. So yan mga beli, nandito na tayo sa yan, Makabebe. So dito ang set natin. So meron tayong charity, tapos meron tayong catering ngayong araw na to. Yan, shoutout Atineng and Kuya Al. Yan, thank you. Family Isip, shoutout po. Yan, Santa Maria, Makabebe, Pampanga. Shoutout ba to? Thank you. So yan mga beli, nagsiset mo na yung mga team kabeli natin. So yan, medyo napalama kami sa daan, umikot kami. Yan, dahil alam naman natin yung Makabebe is madalas sa linulubog ng bato. Dahil mababa yung lugar na to. Pagdating ng tagulan, yan ang problema dito. So okay mga beli, magsiset lang kami. So panoorin nyo. Thank you. Ayan mga beli, game na tayo. So busy ang lahat na naman. Ayan, nasa likod. So nag-prepare sila ng gulay natin. Tapos si Jeffoy, may ginagawa pa. So si Michael, upset. Masama daw yung pakiramdam na naman. Okay mga beli, start tayo. So nagpapakulo si Jeffoy ng ano yung jumper? Hindi ko alam kung ano pinakulo. Di mo alam.
Sa mga belly, pork ribs, tapos sinaing ni Jampol. So yung ano mga belly, kasama yung rice dito sa atin. So 9 kilos the rice. So start tayo sa buttered garlic shrimp. Yan, sa mga belly, tempura sana to. Kaya lang, hindi kumpleto yung ingredients natin. Meron ako nakakaligta na isa. So kinausap natin yung kapatid ni Ate Ning. So gusto niya buttered garlic shrimp. So star margarine, konting lagay tayo ng konting cooking oil. Yan, mga belly, para hindi lang masunog yung ating butter. Ay, star margarine pala, sorry. Garlic mga kabeli. Maglalagay tayo ng garlic salt. So garlic salt ang lalagay natin. So hindi na tayo maglalagay ng asin. So minix ko na rito para pag kumapit to sa ating ipon, automatic. Ano dyan, Paul? May lasa na po agad. Malungkot ka, Paul. Di po. Ha? Mainit lang. So abeli 4 na kilo ang ipon. So mga beli, meron tayong ano to, baling pito kasama yung rice. So meron tayong roast beef, garlic shrimp, tapos sinigang na ipon. Ano ba dyan, Paul? Roast beef. Roast beef, sinabi ko na. Pork rib, Pork ribs. rice. Rice. Ano ba? Hindi ko po alam yung iba. Chop suey, tapos meron fried chicken. So mga bel, magdadagdag tayo ng garlic shrimp, garlic salt. Additional na star margarine. Okay mga belly, balikan natin in 5 minutes. Tama, cameraman? 5 Tama po minutes. mga kabeli. Tatakpan lang natin to. So mga belly, meron tayong 24 kilos na chicken, fried chicken. So separate yun nandun. So 24 kilos to para sa ating food feeding. So chicken spaghetti mamaya nga po. Chicken powder. I-mix mo. Okay. Chicken powder mga belly. Black pepper. So mga belly, gagamit tayong garlic salt din dito. So para may lasa na kakaiba. Hindi na tayo gagamit ng rock salt pag gumamit tayo nito. So natural, nor seasoning mga belly. Sarap na yan natin. So yung mga belly, nakamarinate na yung ano natin na pang chicken spaghetti. So yun lang yun mga belly. Pero kung meron kayong garlic salt, mas magandang gamitin to, mas malasa. Okay mga belly, balik tayo sa pagluluto. So balikan na natin yung garlic shrimp natin. Okay na
Ito na mga kabeli yung garlic shrimp natin. So ayan na. Tayo mga kabeli, nakaisa na tayo. So ano lang pala to, Poy? 7 kasama yung kanin. Namali ako. Nabilong ko kanina kasama yung ano natin, chicken spaghetti. Okay, thank you. Ito ano pala. Oh, sige. Manok. Ay, alis kayo dyan. Ay mga bili, pang pork ribs natin. Yan, sweet chili. Yan, madalas nyo rin po nakikita sa ating video. Thank you, thank you. So mga bili, start na tayo sa sinigang na ipon. So dalawang klase ito mga kabeli. Yung iba, ginigisa muna nila. So tayo, magpapakulo tayo ng sabaw. Magpapakulo tayo ng tubig. Tapos, dito natin ilalagay yung ating sinigang na ipon. So meron tayong 2 kilong shrimp. So sinigang na ipon, 2 kilo. Pakukuluin muna natin to. Kumbaga yung ipon ang diskarte ko rito mga kabeli. Sa huli ko siya dinalagay. Kasi pag sinabay natin sa gulay sa kasano, madaling maluto to. Yan, overcook. Alam natin to, pag overcook yung ipon mga kabeli, dumiligid yung balat sa laman. Okay, hintayin lang natin kung maluto. Takit-takit, yan boy. Yung mga kabeli, tatakpan muna natin. Tapos balikan natin. Pag kumukulo na to, sunod-sunod na to, talbog lang tayo ng talbog ng gulay. Saka yung ingredients natin. That's okay na. So yung mga kabeli, sinigang sa ipon, kumukulo na yung ating tubig. Mga bebe, labanos, talong, saka Sili. sili. So sibuyas, saka kamatis. So balikan natin after 5 minutes, luto na to. Tapos ipon na. Doon, tapos gulay na. Tapos. Malapit na mag-pera natin mga kabili. So yan mga kabili, okay na yung ating gulay. So ilalagay na natin yung ipon. So meron tayong 2 kilos na shrimp. Rock salt mga kabili. Boy, lagay na yan boy. So sinigang mix, original. So masarap po mga kabili, yung kilid sa asin mga kabili. Ayan, nababasa yung ano natin, face mask dahil sa pawis. So nahirapan ako huminga. Tapos mga kabili, nakikita niyo yung pula-pula na yan, tatanggalin natin. Gaganyanin natin namin yan. So yan yung lansa ng ipon natin mga kabili. So yung maganda.
kartong. So, titikman muna ni John Paul. Kiligasin. John Paul, kailangan kiligasin yan. Yun, mainit kaya nakano tayo. Hi, Michael. Mama, choo-choo. Ano na? Okay na po. Anong kulang? Konting asim. Ha? Konting asim. Oh, pero sabi ni John Paul, kulang sa asin. No? So mga beli, kangkong. Totoo nga ba? So yung mga beli, okay na yung sinigang natin. Sinigang na ipon, okay na po. Ma, ano? Kaya mga beli, experiments na tayo. Ayun, pasensya na mga beli. Basang-basa yung face mask natin. Hindi ako makahinga. Sibuyas. Red bell saka green bell. Okay lang na. So mga beli, patatapics natin to. Boy, bukas mo boy. Oh. Pork ribs mga beli. Boy. Oyster sauce. Jupran mga kabeli. Nagluto kasi mula mo. Bakit ko akong technique? Mga beli, konting asukal. Brown sugar. Kaya mga beli, okay na experience natin. Thank you. Naman. So maliliit yung lagayan mga beli. Hindi po, natatapon na. Okay mga beli, chopsing na tayo. Bawang. Sibuyas. Chicken breast.
Liver spread. Ay, patay balon-balonan. Babatin lang pepper. Long pepper. Gawa yung cornstarch. Okay mga beli, tatakpan muna natin yung 5 minutes para luto-luto yung matay balon-balonan natin. Yan. Mga beli, ito na yun. So yan mga beli, ito na yung ating sahog sa chopsuey. Mga beli, sayote. Karot. Raji beans. Red bell. Totoo na ito. Itong ganun. Pwede maglalagay lang tayong konting tubig. Okay, balikan natin to pag malambot na yung gulay natin in 5 minutes. Okay na to mga beli. So yung mga beli, ito na yung chopsuey natin, malambot na yung gulay. So mushroom, sliced mushroom. Chicken cubes. Ay, chicken powder mga beli. Oyster sauce. May maingay. Silent na nga. Mga beli, cornstarch. Mga beli, repolyo. Daming. Dam. Halika. Beli, yung mga bata lapit na lapit sa amin. Kanina pa namin sila sinasaway dahil mainit. May nag-ano si Jepoy, nagpa-pride. Kukulit. Medyo hindi mapag-iusapan. Kanina pa namin sinasaway. So mga beli, titikman ni Adam tong chopsuey. Yun, shoutout Michael. Hello, Michael. Mama, choo-choo. Ang sarap, tamis. Tamis? Wala mga sukal yan. So ibig sabihin niya, pag matamis mga kabeli, sariwa yung gulay natin ginamit. Tikman din natin. Ano?
Ah. Ay, Poy. Poy. Puno na yung Fried chicken. Ano dyan yung design? Go! Okay. Ay mga Beli, tapos na tayo magluto para sa ano nila, yung catering, so yung ulam. So ito, susunod na yung chicken spaghetti natin para mamaya. Hello nanay. Hello po. Nasa hagdanan ka nanay. Penny, manika. Manika. Ayan. Hello po. Basta po. Pasok po. Ma'am, pasok ako ha. Yan mga Beli, nagpaalam tayo bago tayo pumasok. Ayun. So yan, may birthday pala kayo. Hello, Tess, sino may birthday natin? Yun, wala ba tayo ilaw, tita? Yun, ganda ng ilaw. Yan, tita. So time check kayo, alas 11. Meron pa tayong chicken down, roast beef, saka ano pa ba yung isa doon? Yan yung dalawa. Meron pa doon. Apo, bali may backup. Ano ba yung walang backup? Lahat meron backup yan. Yung sinigang lang. Yung sinigang. Sino may birthday ate? Kuya Boy, happy birthday! Yun. Hindi mo pa nakita? Hindi pa po. Nasa Eben na. Ano? Ayun. Yan, happy birthday po. Shoutout sa Family Isim, saka kay Ate Ning. Yan, thank you, thank you. Thank you so much, Ate Ning. Ayun, ay may birthday. Ilan taon na siya muna ate? 74. 74. 74 years old siya ngayon. Okay mga Beli, happy birthday po. Yan, tapos meron tayong pa-food charity sila rito, chicken spaghetti. Ayos, naman yan. Kanin po. Ha? Kanin. Okay mga Beli, thank you. Shoutout mo na ang tita Ning mo. Ito po, tita. Pogi ano? Kain natin YouTube. Ay, hindi kayo sa buwan. So ayan, Ate Ning, maraming salamat Ate Ning. Ate Ning, thank you so Thank you. much. Oh, ikang mga. Thank you po. Kahit late man kami, at least nakahabol pa rin sa lunch. Neven, Kuya Boy. Yan, happy birthday Neven, Kuya Boy. Ayan. Ay, hindi pa oh. Ate, malapit na ang birthday nito, 60 na siya. Hi! So Jumeng! babalik mo kami dito ate sa birthday. Dito. So mga Beli, regular customer na natin yung pamilya ni Ate Ning yan. Yan Kuya Al, shoutout po. Happy birthday to you. Ang ilabot ko na. Ako
Kaliburan na ilari architect dyan. Number cards na ito, mga kabeli. Pa? Number cards na ito. Wala pa. Wala pa. Kalama ka na. Wala pa. Nari yung gulang ka timete? Ay, May 86. At 26. Happy birthday to you. Happy birthday, pare. Happy birthday. Hineben pala. Happy birthday, Hineben. Ano yung sinabi ng malo? Kata ko rin po uli. Mama, ang kanyang kikiyak ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ay. Sorry. Siguro ati yung mangilabot ko pati buntok eh. Ay, sabog! May bisita. Taguliat yung ano? Taguliat lalo po. May pagdugay na. O, hindi tayo na ano sa ano, kasabay sana ng ano yan eh. Yung charity, kaya lang traffic tayo sa digit. Hindi, ninakanyan. Bangon ka na ako. Balik siya. Hulog. Ano namin ni? Hello po. Binungali. Baka yung chumpa kanyan, mayakit. Kanino kang... Ate Ning. Hello po. Happy birthday. Happy birthday kay Kuya Boy. Malinis ka rin sa kauso. Dino. Iya po. Ate rin ang tao mo. Malinis siya. Malinis ka. Oray na rin kutsara. Iya po. Aroy na kami. Sige, basta kay Pagkinan ito. Alay, sanay. Alalay makanuto si boss. Sino nga? Ang gana yung panggita ko dito na sila. Mamalag lang Kaya ka malapad. Beko, alay na. Yan boss, kanina nyo pa naamoy yung linuluto ko. Mother pa. Nino may luto kaya eh. Ayan yung Lara. Napatak man natin. Manyamang kaluan. Beli, di pa natitikman masarap daw eh. Nanay Kasi ang amoy eh. O, di masarap. mamaya bigyan mo ng grade. Bigyan mo ng grade sa mga linuto natin. 70 kayo magluto. At yun na kanyang siran. Muntakan nyo sila, Teng. Iya po. Ayan, Teng, pasalubong na, patamuli ka. Sabi ko yung diyan kung mag-iinit eh. Bakasyon, magbabakasyon ka. Atid pa. Wala na ako guys. Okay. Awa, 70. Wala na kanur ka. Hindi kay kamama. Wala na kanur yan. Talap lang eh. Tatay Christy. Thank you, Ne. Ay, ko yung napagpukit. Bumalik ka, ate. Pangalawa na yan. Ay, kaya tawa, binigyan ko yung tao. Meron siyang pinans... Ay, sorry, meron siyang pinansandok. Awa, sinerve kayo po, Yan, thank you. May chicken pa, ha? May isang set pa doon. Dalawang na-late nga yan. Yan lang talaga pinakamatagal namin sa lulutuin. Botay ta karetang karting. Alam mo na kung gewata pa itang tempura. Hanggang ngayon ni Mama rin po katapos. Kasi pa kami. Sanay. Wabi. Mama, sinawa. Mga na rin. Lalawin mo rin. Kumana kang pinggan. Dali na. Kumana kang pinggan mo ka rin. Wala ka rin nga po. Ito. Kumana kang pinggan mo ka rin. Kung wala na kanya na lang. Wah, kung wala na, edi. Very sama mo na lang siya. Ayun ni Damper. Ay, adi na niya wala ni manok mo. Atin. Ay, tapoy pa nga ice cream. Yes, kaya artista eh. Nanoyan po kayo ni Dara. Tita. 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 Yun. Dara yan. Dara po na eh.
Era na ako papiblasan. Pepa na na itsura. Tsuka naman, Kenny. Ulos mo na yun. Ulos mo. Tingin itong lang. Ay, yung mga sa natatarin. Namit ka? Ano yun? Tinuki, kaya ka imbitado. Tinuki ya? Tinuki ya? Dogi, dinugi ka. Happy birthday, Kuya Boy! Roti no kita. Eh, ito. Tulitan mo rin, Rubin. Tinuki ya? Paul, nakasalang na tayo sa ano, Paul? Sa kanin, yung second batch. Thank you, Kuya. Buhos mo na dito yung fried chicken. Ito pa yung fried chicken. Manyatang meso. Ito pang fried. Diyan mo na yung ating yan. Maliit lang. Manyatang meso. Ako man beto, ha? Ina mo na beto, Kuya. Sigang daw niya, manya kayo sigang. Hindi mo pa babaw yan, Koyang na. Ito pa. Kita pa mo. Kanina pa na mo yung nakatambay dun eh. Ay, Ketchup, kayo sir. nagluto. Opo. Ang isang yung market, ade na kami din, ha? Paul, mami gusto ko shoutout. Shoutout mo si Kuya Aris Yun, mo. kaya kisan natin dyan. Thank you po. Yun. Ay, yun, Kuya Aris, ayun natin dyan. Maraming salamat po sa, yan, paggabay nyo kay John Paul. Malaking tulong po sa Team Cabelli natin yan. Yung pag-sponsor sa kanya. Yan, sa mga gusto mag-sponsor kay John Paul, kahit po pakainin natin ng isang buong lechon to, Kakasa po yan. kakasaka. No, Cabelli, joke lang yan. Yan maraming salamat sa pag-sponsor. Ate Jo and Kuya Aris. Yan, sana may mag-sponsor pa sa kanya. Yan. Manawagan ka. Na-upload na po pala yung video natin. Ayan. Yung si nanay na natulungan natin. Ayan, maraming salamat. Yan. Thank you. So mga kabeli, yan yan, nakapagpakain. Ano pang backup natin doon? Meron pa doon? Lahat nandito na. Ayan. Ate, wala na. Lahat nandito na, yung extra rice na lang natin na nakasalang po. Okay. Yan, shoutout po natin sila Kuya Al. Ano natin yan? Happy Ring, musta po? Kuya Hal, happy birthday. Game na. Sige po. Yes po. Kamusta po yung pamangan? Kumusta po yung food? Masarap! Yaman! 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 Yun. Thank you po. Delicious! Yun. Manyaman, masarap. Yun. Masarap! Mare, kumusta? Yun. Kumusta? Happy birthday! Happy birthday! Kumusta, Mare? Salamat! Sa ngalan ni pare mo. Yeah, thank you po. Enjoy po. Thank you po. Happy birthday po. Hello po. Kumusta po yung food? Happy birthday. Happy birthday. Thank you po. Enjoy po. Masarap. Masarap ang luto. May nga niya, kadupa ka ng baby, sa? May nga na pala, ang dagito ko. Ay, ako namin may namin. Nga na pala, ang dagito. Ay, ako sinabi mo yung ani. Baka nanigay, ang dang nanigay. O, tututin ka rin buko pa, eh. Siyempre, pa yung Apay, saan kaya ang ulam? Sino kaya yung aso ko yan? Sabi ko kaya, manimbitado, pero tinukaya. Ako niya ay marita ne. Kaya na anak lang po. Dino! Tanong ka. Dino, kasan mo ni... Iyak sa ko. Nilay po. Iyak, iyak. Di, madam. Nino. Wala na rin ata. Ay, Mga ragulo. oh. Very tapos na magpakain. Nanay, kumusta yung pagkain natin? Ay, masarap. Masarap, masarap.
Kung bibigyan natin ng grade, mga ilan, Nay? 100%. Sarap naman nata, no? Siyempre. Thank you, Nanay. Lalo na yung baka, masarap. Ayan, roast beef. Si pare nga sa langit. Opo, ayan. Oo, masarap. Kanina. Kaya lang naubos na. Ubos na. Dahil masarap. Kaya pwede So mga Beli, tapos yung mga gumagawa doon, sila yung kumuha dito, tapos dinala na lang doon sa ginagawa nilang bahay. Ate, ano masasabi mo? Masarap! Kineng! Masarap ang ulam! Thank you, thank you. Thank you. Marami pong salamat. Tuloy po kayo, ate. Okay, gusto kong tikman ang pagkain nyo. Thank you po. Hey mga Beli. Ate, ano masasabi mo? Okay, boss. Thank you po. Opo. Mga Beli, dito tayo nagluto. Tapos yan yung bahay na ginagawa. So lahat ng gumagawa dito, pumunta doon, kumain, tapos dinala na lang dito. So yan mga Beli, siguro yan, napagita ko na. So second set tayo, chicken spaghetti para sa mga bata dito sa Makabebe, Pampanga. So, abangan nyo. Okay, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayong araw na to. Thank you, God bless all, ingat. Sarap ba?